Hi guys, how's everybody doing today? Ngayong araw po ito ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng spicy pork, liempo, and pork shoulder. Ano pa man, tayo na, umpisa na natin pagluluto para tayo makarami. Bago tayo mag-umpisa, can I give a share, subscribe, or leave a comment below para palagi pa tayong updated sa aking mga vlogs. Ano pa man, let's start cooking and let's prepare this. Okay guys, after we slice the pork, now let's marinate it and leave it in a cooler for an hour before deep frying it.
So bali po rito, ihinit lang po natin muna yung mantika. Pag nag-reach na ng 375 degrees, check natin sa chopstick. If the chopstick stop bubbling, our oil is ready. Now, let's deep fry our pork. So, ang gagawin ko po rito, I'm gonna deep fry the pork at least 5 to 6 minutes per load para hindi siya masyadong ma-overcook. Bali, ganyan lang po yan. So after 6 to 5 minutes, iahon na natin and make another batch. Mag-load pa uli na tayo. Yeah, just like that. We gonna make saute para mas lalong sasarap ang ating pork, liempo, pork shoulder. Right here, I'm gonna be using 5 tablespoons of cooking oil. Pag may ng mantika, ilagay na natin muna yung onion. Tapos, yung garlic, pwede na rin natin sabay-sabay lahat. Kasi imimix din naman natin yung pork dito. Ganyan lang pa yung gagawin. Ayan. Haluan lang po natin siyang ganyan. Nalagay na natin yung mga greens. Green onion, cilantro, tapos lagyan natin konting salt, 1 teaspoon. And 1 teaspoon white sugar. Para magkaroon ng konti tamis ng lasa ng sugar. Parang konti ng a little bit of flavor of MSG nga. So I don't use MSG. Yan. Add natin yung pork. That looks yummy. So, bali, ready na po ito mga kababayan. Yan, giba na yung tsura. Ang ganda na. Hi guys, mga kababayan. Bali, ito na po ang ating na-produce sa araw na ito. At sana ay nagustuhan niyo po itong aking linutong spicy pork liempo and pork shoulder. At sana palagi po ninyong ipinapalo ang aking mga vlogs
And don't forget to share, subscribe, or leave a comment below. Thank you po. Hi guys! Salamat ulit sa walang sawang pagtangkilik at pagsubaybay sa aking mga vlogs. Sana nagustuhan niyo yung ginawa kong video sa araw na ito. How to cook spicy pork. At sana palagi yung pinapanood ng mga vlogs para nasusubaybayan niyo po ang aking mga recipe na sinashare sa inyo. Ganun pa man, makikita po sana tayo muli next time. Till then, babu. God bless and take care.